para sa pang laut o kay talong. Talong okra. Ito ang pan. May bawang saka sibuyas. Napatay albati. Araw, albati. Guys, welcome back sa aking channel, Andy Simple Cooking. For today's video ay magluto tayo ng munggo. Muna ako mga sahog na giandam. Napatay kalabasa, napatay gabi, taw, napatay albati, talong. Atong ihalo sa to ang munggos, itong pork ko, baboy. Luwa na itong baboy. Isiparit na to ang tambo kay ato aning pakupsan para mo ni ato ang himong mantika. Samahan nyo ako sa aking recipe. Sa wala pa ka-subscribe ay mag-subscribe na para sa sunod na video ay may man-notify ko kayo. Let's go! Sa to ang pork guys, ito walang paggaw sa matika ay manihin mo na to ng oil. Hindi na ito kinahanglan ng mantika pa. Ngayon, lumabas na yung mantika ng oil. Hintayin lang natin mag-brown yung bawang natin. Yung onion. Nabasa na rin. Lagay natin talong guys. Halo natin yung albati. Yan. Ano na?